dami nila oh. Ayun oh. Up. Up. Good morning mga Balbon. Bike tayo. Pero bisita lang. Bisita tayo kay bro. Kilala niya ba si bro? Yung mamaya malalaman. Ang ganda ng panahon. Hindi maambon. Hindi pa masyado mainit. Pero mamaya hindi natin alam. Up, laters. Stop pa. So, good morning ulit mga Balbon. Shoutout nga pala kay kaibigang bike tayo. Visit yung page niya. Maganda, grabe, lalo na yung last ride niya. Puro lusong sa ilog, parang dam, yung daluyan ng tubig. Tapos kung saan siya napapadpad. Lupit, sobra. Sana makasama pero tingnan natin. Taga-Rizal siya eh. Hindi nakaharang mga friends. Yung vlogger dito na ano eh, na babae, si Miss Techie, taga dito lang yun eh. Dati papanood ko siya gadgets lang, tapos ngayon nagmumotor na. Galing, yung mga motor niya mamahal, maganda. May XAD dito siya. Ito yung solidarity route papuntang Pag-asa galing Vero sa akin. Dami nahulog dyan dito, dami nahulog dyan. Pwede na! Gano'n kung bakit siya nahulog.